Oh, sa gate pa lang, alam na natin sira. Alam na this. Ilang auto lang to? Ilang auto na pala to? 110. Na-refresh na ba to? Before? Never. Wala, tunog pa lang, alam niya. Piston slap, 110. Okay, yan sa mga proud na walang bukas, walang galaw yung makina. Kinakailangan din ng maintenance ng motor, no? Kargado ng sakit. So ayan guys, check na lang. Contenting. Ayan, yung langis. Halatang sunog ang lining nito, pre. Basag lahat. Basag. Mga damper. Okay, ito na yung pumasok sa gate kanina na maingay. Ayan, bababa na. At ito, isa pa, nawala yung piston nito. Ayan, sabog. Palit head to. Bukas na, asan ang tama? Sabi sa inyo eh. Sabi kasi basang-basa yung piston, no? Tukod? Tuntog? Tuntog. Tumalo na timing nito. Kayod po. Ano to eh? Bago pa lang is, oh. Ay, yung ano pala yan, babalik. Kanina. Kayod. Kabilaan. Connecting rod. Check ko pa. Positive na to, pre. Matagal lang maingay ito. Ano lang, hindi lang inagapan. Check ko pa. Tatanggalin ko pa yung plug-in. Tapos may untog, no? Tumalon na, umano na to. Umadvance. Umadvance delay na. Aray ko. Ayan guys, oh. Nakita nyo yung puti dyan. Yan. Untog nung ano yan, nung mga valve. So bukod sa may tama yung ilalim, yung ingay sa head, nahayaan lang na lumuwag lang ng lumuwag, no? At may stress yung timing chain nito. Tumalon. Ayo, stress na. Tumalon na, ayun oh, kita nyo, stress. Diretso refresh na to Diretso lang. para ano. Oh. Sige, yun guys. Nakita natin yung mga main issue. Mga dapat agapan, dapat palitan, hindi pala dapat agapan, dapat nang i-repair dito. Ito, nasa 100k odo. Medyo worse. So ito guys, tatanong natin kay boss kung ano yung mga masasabi niya dito para hindi tayo o para sigurado rin tayo sa mga binibigay naming information sa inyo dito sa motor na to, sa mga content natin. So ito, i-confirm natin kay boss kung ano talaga yung mga pwedeng nangyari, no? Kasi ito may untog siya eh. So tara. Boss, busy ka boss? Pa-check ako nito. Yung unit kasi boss, yung black kayod, at ito meron siyang untog. Oh boss, pero ito, ano kayang history nito? May untog kasi. All stock naman yung motor, 100 plus K odo. Pagka ganito, tukod o kaya Tukod. Naputula ba ng timing chain? Hindi naman boss, Baka nawala sa timing. nawala sa timing, pwede. Grabe kayo. Overheat? Dumating yan, maingay talaga. Sa gate pa lang, rinig na. So, ito, anong possible nangyari dito? Baka nawala sa timing. Nawala sa timing. Pwedeng nawala sa timing, pwedeng May history na repair. ano, hindi, ang tugos ng para pala to eh. Oo nga. Pwedeng tukod ng clearance. Okay. So, yun guys. Tukod clearance or yun nga, timing. So, tama naman yung nakita natin nung una. Ayan. At bubuksan na lang para makita nyo rin kung ano yung mga dapat gawin. So, itong connecting rod guys, pinadouble check din natin kay boss. At kaya pa naman daw.
kaya pa naman daw tong connecting rod. Tsaka short talaga sa budget si customer. So kung sa amin kasi para makasigurado si customer, option niya naman yun kung papapalitan niya ng connecting rod. Pero sa ganito kasi, suggest namin, since matanda na rin yung motor, 100k odo, mas maganda na mapalitan. Ang problem, short sa budget si customer. So pagkakasyahin natin yung budget niya, hindi nabibiyakin. Okay pa naman daw sabi, kaya pa naman daw sabi ni boss. And magpo-focus tayo sa block, papalitan ng block, ayusin yung head, ayusin yung timing, diretso refresh, palitan ng piston, and yung lining niya, ayan, napalitan na rin to. Tsaka yung balancer, ayan, kita nyo kung gaano katagal walang galaw-galaw. Balancer niya pwedeng ito rin yung dahilan so yun lang naman yung kailangan. Kumpletuhin natin yung mga pyesa na ipapalit para makita nyo rin. Ito na to Jang, mga pyesa natin. Yan na. Steel bore black, Silver lang. Silver lang budget ito. timing chain na bago, mga guide, ayan, upper, gasket, rubber gasket, ayan, mga base, spark plug na bago. Okay, ayan, guide. So yun lang naman yung mga kailangan palitan dito. And refill. Yung bulb niya good pa. Okay, timing chain, valve seal, yung mga yan. Tapos yung clutch side na nagamot na natin yan, no? Bago na yung lining. Bago na rin yung lining, yung balancer, balancer damper, wave washer. So dito na tayo nakapokus sa head tsaka sa block. And then pag nagawa na, narinig nyo naman kanina kung gaano kaingay, ko-compare natin ngayon. Tapos sound check tayo doon. Then ano pa ba, yung total na lang kung magkano yung inabot. So hindi na natin biniyak dahil nga short yung budget, tsaka sa observation is okay pa naman, kaya pa naman. Alright, tahimik nga. Ayan guys, tahimik na. Hindi na gaya kanina na balagpag painggan. Diba? Nakakalkal pipe pala to. Medyo maingay yung tambutso. Pero sa engine, all good na. Ayan, di na natin ganong binidyoan pati yung pagbubuo kasi marami naman na tayong video nun. Tsaka yung pinopoint naman natin dito is yung mga basic lang naman, no? Mga tips and ideas. So marami rin nagko-comment kung sirain ba ang Raider. Hindi naman po. Kaya lang nagmumukhang sirain kasi nga marami kaming nilalabas na video na may mga problema. Pero kaya namin nilalabas yun for awareness din, tsaka tips and ideas. So karamihan ng mga nagpapagawa dito sa atin gaya niyang mga yan is for ano lang din yan. Gaya nito, upgrade, MDL, mga PMS, yung mga yan, mga preventive maintenance, yan ang kadalasan. Mga ganitong major problem hindi naman laging meron, hindi naman marami. So yun lang. At para sa kaalaman ng iba, no, itong unit na to ay may mataas na odo na, nasa 100 plus K odo na. At luckily hindi naman natin pinalitan yung connecting rod. Sa ibabaw lang tayo, piston, block, tapos inayos lang din yung head, yung mga maingay na part. Ayan. So check natin yung total para may idea rin kayo. Parang ang kinalabasin nito is parang refresh lang din. So tara. Ito yung mga pyesa guys. Pinalitan, medyo marami-rami hanggang dito sa second page nya. So nagtotal lang 12k, 12,463. Yan yung total natin. Dami pinalitan hanggang clutch side yan, tapos parang refresh na rin yung lumabas. So yan, para may idea lang kayo sa presyo ng aabutin pag refresh o kaya nagpalit ng block, no? Tapos yung clutch side, balancer, tsaka lining. So umabot ng 12,463. So yun lang, salamat sa panonood.